Ako tayo. Rice. Rice. Ito na. Good morning. Haling ug kayo na. Luto na ang rice hapit. Damay na lang ug kulang. Rice na. Nani ang maghalig kayo sa Philippines. Rice cooking. Wow, lami. Yummy. Init pa kayo. Init. Nakahikay na ba mo? Ako nakahikay na. Nakahikay na ko. Ready na. Hotdog this early morning. Hotdog kata. Hotdog request anak. Sobrang request sa pamahaw. So, lutuan din na ito akong anak. Lutuan din early morning. Mama, mag-vlog dito sa anak. Matag sa iyo, hindi kay pamahaw para sa estudyante. Dali na po nilutuon ang hotdog. Dali na lutuon. Okay kayo. Yummy hotdog. Yummy tummy of my anak. Yummy wishy hotdog disyo. Wishy. Good morning akong tanan. Mama sa Philippines. Good morning. Happy Monday. Mangmata na ang mama. Ug ako humana kog hikay. Hikay sa pamahaw. Okay na. Thanks for wow. Here. Requested sa anak. Yummy hotdog. Yummy hotdog. Perfect ang breakfast akong anak. Breakfast is perfect. Okay na ang breakfast akong anak ug ako mga unta. Then adto na mi sa store ako anak sa school. So okay na. Dagko kay nga sausage hotdog Pagkadagko. Yummy.